Good day everyone! So ngayon, uh, mag-splice tayo ng uh, may timbol, no? So itong gagawin natin ay wire splicing uh, with timbol. Yan, so pag nag-splice tayo ng uh, may timbol kahit wala, no? Kailangan natin uh, magsukat, Yan. So ngayon, Uh, sa pagsusukat natin una ilalagay muna natin yung uh, timbol then kung fit na yung uh, timbol guhitan natin para hindi siya lumayo no doon tayo mag uh, papasok so, so eto hindi ko masyadong higpitan no kasi para <laughs> hindi kami mahirap ang magkuha ng uh, timbol no so for demo purposes lang to kaya hindi ko talaga to Uh, pagkatapos nito, tatanggalin ko rin naman yung timbol. Okay, so minarkahan natin yung ipapasok. Una, yun muna ang ating tatanggalin. So, ibig sabihin, dalawa ang mamarkahan. Yung ipapasok, saka yung pagpapasukan. Ayan, so sundutin natin. So, kaya ako sinundot para lang makuha natin siya. Nasa gayon, pagka nakuha na natin siya, tatanggalin natin siya hanggang dun sa minarkahan natin. No? So, gumamit ako ngayon ng uh, gumamit ako ng Marlin Spike, no? Yan. So, alam ko, uh, medyo iba ang, ang, dating sa inyo pag gumagamit ako ng uh, ng screwdriver na no, minus, no? Pero parehas lang yan, no? Susundutin din naman, eh. So, pinakita ko lang sa inyo na makasabihin nyo Ayun uh, nga, uh, sabi ng iba, hindi proper. Yan. So, ganun din yan, no? Pagka ganitong maliit, kaya pa yan, eh, no? Pero ang kaganda lang nitong Marlin Spike, no? Nakikita nyo, no? Uh, hindi ka mahirapan dahil medyo mabigat siya, eh, no? Madali siyang uh, pumasok. And at the same time, pag napasukan mo ng uh, Marlin Spike, uh, medyo malaki yung buka niya no. Yan. So hindi mahirap pihitin ng screwdriver. Yun lang ang pagkakaiba ng dalawa. So yun no, yung ginuhita natin ng tatlo, doon natin siya sinundot. Ito naman yung ginuhita natin na sa para ipasok. So ibig sabihin na uh, more or less doon yun ang laki ng sinukat natin kanina. So sa ngayon, di muna natin ipapasok yung ah uh, ng todo no hindi natin hihilahin ng todo kasi ilalagay pa natin mamaya yung ating uh, timbol, no? Ayan. So, kukunin ko na yung kasunod na linya. Ayan. Na ipapasok. Kasunod na uh, ano, yung strand, no? Strand, no? So, uh, again, ang ginagamit natin na uh, dito, six strand. Ayan. And, kalawang pasok na to, no? So, dito, gumamit ako ng uh, Procedure na tatlo, dalwa, isa. Ayan. O yung iba dyan ang tawag nila. Uh, Japanese. No? Japanese. No? Then, isa, isa naman ang sunod, yung pangatlo. Yun, no? So, tatlo, dalwa, isa. Ayan. So, Japanese yan. Pagka may isa. Pag di dalawa mo, yung tatlo, dalwa, dalwa, international na yun. Oh, yeah Okay. So, siguro naman nasusundan nyo. Ito na yung pangatlo. Then, pagkatapos natin itong pangatlong strand, no? So, lalagyan natin din mo. Pupupunan nyo, no? Yung tatlo, dalawa, isa na yan. Iisang point of entry. O isa yung pinag galingan ng pasok. Yan. Saka natin siya uh, titisahin, no? Titisahin natin siya ng bahagya, no? Mamaya naman yan, pag naipasok natin yung anim, pap padidikitin pa natin yan. So, ganun ang nag-splice uh, ng timbol. No? Yan ay hawakan mo lang yung tatlong strand na yan, tapos paluin mo. Uh, on either both sides. No? Yan, kita yun, ko. No? Pwede paluin mo siya dun sa harap, pwede paluin mo siya sa likod. Didikit yan. No? Pagka pinapalo mo kanya. So, ibig sabihin, kung ang intention mo talaga ay masikip na masikip ang timbol, yung sukat natin kanya, dagdagan mo. Yan, medyo paliitan mo ng kaunti. Yan. So, nakita nyo, medyo malaki ng kaunti yung aking timbol kumpara mo sa wire. Yan. Kaya maluag siya ng kaunting tingnan, no? Pero nakuha natin yung tamang sukat. Yan. So, dito, napasok na natin ang tatlo. May tatlo pa tayong natitirang ipapasok. So, one by one na lang yan. Isa-isa na lang ang ating susunutin. Yan, no? Oh. Isang strand yan isa. So medyo dumudulas no. Uh, hindi ko na punasan yung war uh, natin. Dapat uh, para hindi dumudulas ang technique diyan. Pupunasan mo na ang may kerosene kasi treated tong wire na na nakuha ko no? So ang si kasi pa ganyan, dudulas talaga no. And ang normal procedure na pupunasan mo na ang uh, basahan o ito pa. Uh no para mawala yung kanyang dulas yan. so excited lang no nagmamadali to kasi ng aking cameraman uh, yung loob kasi niyan ma maraming langis yan okay so nakakaapat na tayo so pa isa, -isa na lang yan no hanggang maubos yan okay ito yung number 4 may tagahila ko sa kabilang side no yan. maganda talaga pag nag-splice kayo Uh, meron kang alalay. Ayan. Lalo na kung wala kang vice o hindi kang gumagamit ng gato, Ayan. kailangan mo talaga ng uh, alalay, no? Ayan. Para meron kang tagahila. Ayan. And madulas, no? Huwa anong nung langis. yan Ayan, And mamaya may ituturo ako sa inyo, no? Paano natin siya uh, madaling sundutin itong tinatawag nila ng Japanese, no? na pasok may teknik yan no? paano ma, uh, hindi tayo mahirapang mag magpasok uh, pasok no? yan. So, ito yung panlima no? yan. and yung uh, panlima uh, meron yung iba sinasama na yung uh, core no? yan. so depende sa si diskarte no? so may kanya kanya naman tayo experience paano natin ipapakain yung core sa loob yung iba naman tinatanggal pinuputol yan. so pero sabi ng iba, depende na no? kung nagmamadali, pwede na yun. Yan. And supposed to be, dapat pinakakain natin sa loob. No, para... So bago yan ipakain, no? pinuputulan. No? Para pag pumasok siya dun sa gitna, wala ka nang... Kasi kung ganyang kahaba mo ipapasok, so sobra yan no? sa kabilang side. Nakita no? niyo ang haba niya. Yan. Okay? So nasa sa discard niya na yan. No, so, normally yan number 5 na pasok dun yan na uh, iikot para sumama. Okay? So pa anim na yan, no. Saka natin siya ngayon uh, didikit, no. Padidikitin natin siya. Yan pag naipasok yung pang anim. Okay? So, yun dumikit na siya. Then tusunod na natin second round na yan, second round. Yan, siguro hanggang 3 rounds natin ipapasok. So, one by one na yan, no? So, ang mangyayari lang dyan sa second round nyo, yung gusto mong ipasok na strand. So, titingnan nyo, no? ah tignan nyo, papakita ko rito, no? Ah, sa ikatlong pasok ko, no? Papakita ko sa inyo yung technique paano kaya hindi ma mahirapang sumundot. Yan. Eh, okay, ganito lang yan, no? So, lahat ng angulo, pinakikita ko sa inyo yung sundot, no? So, depende yan kung saan kayo nasasanay. Okay? Mayroon yan, nagpapasok sa unahan, sa likuran, tapos ibabalik pa ulit para humigpit. So, sa ngayon, ang ginagawa natin, sa likod lang, tapos hila. Okay, so ito na yung technique, no? Paano hindi ka mahirapang sumundod. So, nakikita nyo, may butas na yun doon, no? no? Yan, yon, may butas. Ang gagawin nyo, pag nasundot nyo doon sa may butas, ahawakan nyo yung ipapasok kasi sasama siya, eh. Tapos, ito nyo yung spike nyo ng pakaliwa. So, tatakbo yan, no? Madali kang magpasok. Kasi pag hindi mo pinatakbo yan, ah, magkikink yung wire mo, no? Maikli. Yan, tulad nito, no? Medyo maikli yan, eh. Yan. So, napaaga yung hugot ng uh, marlin spike natin, no? Yan. So, titikwa siya ng kaunti, yan. Ako, nakikita nyo. Okay? So, another, papakita ko sa inyo yung uh, madaling sundutin Yun, no? Sa gilid lang niya, no? Sa unahan, may nakabuka na yan. Diyan mo na siya susundutin. Yan, no? Yun, yung gilid na yun, nakita niya, may, may nakawang. Yun, doon niya susundutin. Pero mahirap mong ipasok siya, no? Hawakan mo ulit yung ipapasok mo strand. Yan. Then, twist mo, patulak. Yun, no? Yun ang isang technique dito pagkaganyang isa-isa o Japanese. No? Normally, yung iba nga niya, ginagawa dire-direcho. Pagtusok. Pagtinusok na yan, hanggang matapos na yan, kung limang pasok, limang ikot lang yan. But, ang napupun ko lang pag ginagawa yung dire-diretso uh, hindi ka makagawa ng magandang round ng Japanese no so ewan ko lang sa ibang experience yung kung napapaganda niyo no so i think nandoon doon yung integrity niya in tibay pero yung ganda ng round hindi ko makuha so uh, bet ko pa rin tong ano mas gusto ko pa rin tong one by one ang pasok eh, normally sa barko kung mag splice ka naman in case of uh, may paggagamitan ka uh, hindi ka naman pressure sa sa oras no marami kang uh, oras para gawin yon so you don't need to hurry no hindi mo kailangang magmadali yan so dito lang sa mga ganitong vlog sa mga ganitong uh, tutorial eh kailangan mo naman ipakita yung resulta ng ginawa mo Ayan. So, dalawa lang naman yan. Eh, no? And kung gagawin kong dire-diretso ang pasok nito, uh, hindi, hindi ko makikita yung magandang resulta na gusto ko. Then, tinry ko na yon Hindi talaga. No, iba yung kanyang uh, round No? Medyo pangiting tingnan. So, kaya itong isa-isa, the best pa rin. No? kung gusto mo maganda. I think yung tibay parehas lang kasi pumasok lang naman sila parehas eh. No? as long as tama yung procedure. Ah, nakita niya yun, sinusunod ko lang sa may butas. Then hahawakan mo yung ipapasok, iikutin mo yung marlin spike mo. Yan. So pag nagkabutas yung sa likod, yun, doon mo hihilahin. Yan yung technique no, sa mga Japanese. No, yan, normal yan. So, I think that, dalawang round na to, pa dalawang round. Yan o. Oh. Kita nyo yung may puno. Yan. So, yun yung ipapasok. Ito, ito, yan o. Oh. So, susundutin mo doon sa may nakabuka na puno. Yun. Yan. So, hindi dadaplos, no? Kahit malangis to, hindi siya dadaplos kasi may butas na yun eh. Then, ikot. Then, pasok. No? Yan. Pasok doon sa ilalim. Ayan. So hindi sa una, no. Ang purpose diyan kung bakit sa likodan pinapasok, no. May mga nagii-splice. Binabalik 'yan para ilak, no. So yun, kanya-kanya nga nang natutunan eh, no. May turo din sa akin ng ganun. Ayan. Okay, sundot ulit doon sa may nakabuka na na taas. Ahawakan mo yung ipapasok para hindi sumama. Sabay ikot. Yun. Kung gusto mo mas malayo, itulak mo pa uli ng isa pa kaliwa. Yan, mas malayo yun. No? Hindi siya magkiking talaga. No? So, yun. dikit na. No? So, ang gandahan ng pagmalapit, uh, talagang uh, dikit yung pagkaka-splice mo. Yan. So, imagine ninyo, uh, ginagawa lang natin ito ng almost, wala pang 15 minutes, no? Gagawa ka ng eye na may timbol. So, ganun lang katagal. And sa tutorial, uh, siyempre time pressure tayo dito. Yan. Pero yung the best result, mas maganda talaga. Yung dahan-dahan mong gagawin. No? Masusing pag... Uh, pag-analyze, no? paano mo mapaganda yung splice mo. So, dito naman ang pinapakita ko lang sa inyo, procedure. No? Paano gawin siya. Yan. Ano yung mga technique para hindi tayo mahirapang magsundot. No, kaya na po na niyo nung unang sinuot ko dumudulas, no? So kasi sinusundot ko sa una, no? Yan. And the same time, hindi yun kaya medyo madulas. So isang ikot na lang to, no? Isang ikot na lang. Isang pasok na lang pala. Isang tak, no? Pag sinabi diyan sa splicing, one tak, two tak, three taks. Yan. So yun, papalawin na natin, no? Para makita natin yung kanyang uh, round. Ayan, nakita nyo naman, no? Uh, meron lang kaunting uh, bukol. Ayan, dala na yan sa palo. No? And pag pinapalo mo yung round, bumibilog, gumagandang tingnan. Ayan, yan yung gusto ko sa round, no? Ayan. So, syempre, may kanya rin karakteristik yung square, no? Ayan. So, ito, Japanese yan. One by one, no? So, hindi ko nilagay dyan yung title para panoodin ng iba. <laughs> Kasi pag nilagay mo na, hindi na nila pinapanood Ayan, tara tapusin Tapusin maganda, oh. subaybayin nyo yung paggawa ng video Puputulan ko to, papakita lang ako ng uh, paano putulin Ayan, so para hindi naman mas mahaba ang video natin Okay, then pag naputulat, papakita ko sa inyo Ang resulta ng ating uh, wire splicing with Timbul to? So maraming salamat kung may natutunan kayo sa aking video. Uh, sunod nyo na no? and like and share para naman uh, makita rin ng mga kaibigan nyo or mismong sa inyo. Thank you!